Ano yung merienda natin ngayon, Apong Asa? Good afternoon po. Oh. Ang ang merienda po namin lumpiang gulay po na ipiprito namin. Ano yung ingredients? Ano to? Ang ingredient, beans, toge, baboy, manok, repolyo, tsaka siling pula. Dami no. Marami po. Kaya ito po, masarap. Paano ginagawa? Pinakulo mo muna. Ginisa po, ginisa muna namin ang bawang at sibuyas. Nilagay ko po ng mantika na kulo-kulo nito. Ngayon po, umpisa na namin po, ibabalot na namin. Sino? Sino yung kasama mong... Si Lola ko po. Si Lolang Lola. maganda. Ay. Lola po, maganda. Ay, thank you. Thank you, Asa. Ito po, binabalot na namin po ang masarap na Prito kami lumpia. ng Lumpiang hindi po, lumpia pinipiprituin natin. isaw-saw sa suka. Sausaw po sa suka. Minsan magluto tayo ng asadong manok. Yan. Ah. Balo ko naluto. Ay, nano? Okay na. Baka namin tinirasa. Ganun po. Lagyan natin Paano ba ng yun? sandali po. Tagalog kaya. Tagalog. Ito. Wala Ito. po kami pandikit. Itong maraming ito. Huwag po ako ng tubig. Paano ginawa niya? Ganyan ba yan? Pumasak ka nito pa? Oh, ito ba? Ito po. Opo. May baboy pa, may manok pa, no? Ano, may baboy, may manok. Social. Ito po. Talaga social Social po talaga, yan. no? Nagpamalengke Social. ako kay Asa kanina na naman eh. Gusto namin yung ulam namin kahapon. Pag naluto po ito, siguro po magsosoft drinks kami kahit malamig. Ay, ako Milo na lang. So, ang dami nating merienda, no? Na, may pan. May pan, may cake. May cake peanut po. butter. May Ganito ba? Oh, Opo. ganyan alam po. ko na. Ano kaya nagagawa nito? Tinira ko na kanina ito Konti eh, kaya lang yung ayos na gulay. eh. Konti lang ang gulay. Dapat po marami. Kaya lang po konti ang gulay. Hindi na masira yung ano. Di po. Bukas gagawin na natin ang ano po yan. Lumpia. Ay, ito po, oh. Turan po. Turan ng ano. Ang Anong Kuha mo, pangalan? kuha mo, Sobra. kuha mo. Ako, bago po Merienda ito, po tayo. Bago po itong pabala na Ay, binili magbukas pa ako namin. ng kamay. Oh. Ang daming sahog ko, no? Dami pong sahog. May baboy, may manok. Sosyal, ano? Social po. Mas lam yung panon eh. Nanyaman niya yung mga kasuya. Hindi nyo tinipid, no? Yun namin po tinipid para masarap. Laging gutom yung tao. Oo, gustong ito kakain ng yun. kakain. Ito po laging kumakain. Pero sa hindi parehong ginawa ko. Okay lang? Opo. Ngayon lang ako gumawa Nakain nito po eh. ng konti. Malit po yan. Ilakyan ko konti. Ganito pala oh. Maliit yung ginawa ko. Oh, sandali po. Kuha ko ng cake. Kakain ako. Ayan, ayan oh. Kaya ka muna. Ah, may... Ay! Nalagyan ng ano. Ito po. Kahapon may birthday. Tita. May birthday. Ito po. May cake. Kaya May ito. grasya. Ito, may grasya po. Palaging may grasya naman sa. Laging maraming grasya. Grasya. Cake po. Lola din ang cake. Awa. Wala ka ng maya dyan. Makain na Ay, naman nini. po kami ng cake. Teka, kuha ko na. Gusto raw ng cake yung mapukong poli. Ayun po. Umalis na naman si Apo. Ikaw kanina, ikaw ang lumalis. Ngayon, si Apo na naman. Kung kaya magagawa nito, konti lang.
Umiyak. Oh, ito po. Ganda ang pagkabalot. Kahit punit po, magandang ayusin. Ang ganda ng kailangan po habang gumagawa, kumakain. Eh, umingi yung ako kong pogi, oh. Manya jay bonbon. Dami ah. Hindi ako. Bakit? Ako naman. May extra, no? May umiiyak. Extra. Ayaw doon siya pumasak. May extra, may umiiyak. Ah. Bon! Bon, ito yung cake mo. Lola, bibigyan ako ng cake, ah. Tikman mo. Ikaw, kain ka na Flower? po. Ano? Flower? Sarap. Miss yan iba kung magbakla yata flower. Sarap po ng cake. Turan na yan. Oh, ang buri na kang flower. Ulam na. Nampe, di na kong flower. Paba may antik. Makakarga yan. Ante. Tek! Tek! Kunan mo na isa kayo ng dendem. I-galaya kita. Marami na akong nagagawa. Siya bilis po, mo nakatatlo magagawa. lang. Yung nga po, humingi ng cake. Ikaw, wala ka naman na pong humingi ng cake. Kung gusto mo, ikaw na lang magbigay. Ako, ba't doble to? Masarap ng merienda natin, no? Masarap ang merienda. Anong tawag dyan ulit, Apong Asa? Lumpiang gulay na kiprituhin. Oo nga, no? Kasi po, mayroon lumpiang sariwa. Lalagyan ng sauce. Ay, Kaya ito total, po, hindi pa natin kiprito. gagamit. Para makabalo naman ako. Ito po, ulit-ulitin ko, masarap ang cake. Oo, tinyaton manok, tinyang babi. Sarap. Paano pagkain ng cake, Apong Asa? Ganito. Kahit bungal po tayo, nakakain, kasi malambot naman. Ganyan po ang pagkain. Wow, sarap. Tama ba ito, Apong Asa? Oh, tama po yan. Malinis ang kamay ko, ha? Oo. Pati ko Sige po. malinis, ha? Mm. Naglinis ako ng kamay. Kahit mahaba yung kuko ko, malinis sa Apong Asa ko. Opo. Ay, ito. Malinis naman. Kasi Ay, ito, ay. nakababad na nilang oras sa batya. Oo, kami rin naglaba kanina, naligo pa ako. Sarap. Kahit ulit-ulit. na Lagyan mo ng masarap. bawang, sibuyas, paminta, yung sausawan, no? Kahit ulam ng, ano, kanin, ito Oo, masarap. pwede po. Ay, ako gusto ko yung lagyan ng kanin. Sausaw mo sa, ano. Talagang ba dito, bago ano. Wow, ang bago bango. yung- Hapong asak. Bago Ang bango. yung ano. Bago luto ito kanina. Saka hindi po, bago to, yung ano, yung pabalat. Bago. Dinala ko kanina yan, di ba? Bago po ito, bago. Bakit na malengki kita? 270, no? Ngayon, magkano pinabayad ka kanina naman buto-buto? Yung binili mo? 80. 280 naman. Mm. O, tumaas na 10 piso? Siyempre Baka po kada araw. Kapapalengki lang natin kahapon, di ba? Kakakala nila, mayaman Mayaman yung kayo namamalengke. po. Bakit tinaas ng 10 piso? Ay, sumalose. Po, kada araw tumataas. Kaya po nga sa kanya hindi na tumataas. Wala po hindi tumaas. Unlimited. Marami din pala, no? Oo, akala ko konti lang. Ngayon pala marami din. Okay. Okay, tapos na. Pagbilis nyo. Magprito na kami. Pagbilis na natin. Teka, yung 5 ito sayang.
Kain ko muna to. Okay. Mantika. Mm-hmm. Ano po, alis ko yung kalat-kalat. Mm. May mantika ka na? Oh, meron na po, meron na. Yung po yan sa kusina, sa kabila. Ang dami. Mm. Oh, sige. Wow. Oh, pag naluto yan, ano po, kulay brown po. Kulay brown. Eh, pag nagkulay itim, Sulok po. joke lang po, joke lang po. Di po, nagpapatawa lang po. Joke lang. Madali lang lutuan to, yan sa kapasa. linggo. Madali lang lutuan to. Oh, madali lang po ito. Mm. Pag nagbabrown na po, ibabaliktad. Mm-mm. Yung kalan mo, malakas ba? Oh, malakas. Malakas po. Ay, hindi po. Lagi ko lang palang kasama. Ang binabati ko po yung mga kasambahay ko sa kabilang bahay. Sino-sino? Sila Apong Mengay. Ah. Kasama si Apong Mengay pa. Sino ba? Kapatid mo si Nati. Oh, sila natin. Geng. Si Geng. Sila Apong Beng. Marami pala Marami kayo doon, no? kaming kapitbahay. Wow, nag-golden Oh. brown na. Ito po, naluluto na. Ang bilis pa rin, no? Oo, mabilis yan. Ay, wow. Sarap po. Nakakatakam to. Oh. Dati po ako nagtitinda nito, kaya lang tumigil ako kasi. Kaya pala, kaya Kumikita ba? Hindi. Medyo kumikita lang po, kaya lang natatagod ako, kaya gusto ko na lang pumasok sa bahay, sa kasambahay. dagdagan mo konting mantika. Okay na, okay. Hindi, para masawsaw maluto sa loob. Saan yung mantika Nag-enjoy po mo? ako dito sa kasambahay. Hindi po ako nag-enjoy sa pagluluto. Yan. Nagtitinda. Dagdagan mo pang konti. Konti pa. Hindi naman Ayan po. para maluto. Maglagay pa tayo ng isa. Sandali po, kukuha ko ng paglagyan yung First yung batch para na yan, umano- first batch. Para umano na yung yung mantika. Sandali lang po. O, sige. Masating mataba. Yung nag-iba yung cook natin. Hello po. Nagpalit-palitan na yata yung cook natin. Kala ko may luto na. Gusto ko na kumain. Hihi. Sarap. Sarap. Bibiling natin. May kinuha yung nagluluto nisa eh. Masusunog Baka to. masunog ito. Teka, hina natin yung kawali. Baka pwede na to. Ay, sarap. Po, pwede na po yan, pwede na. Gagawa na ako sa usawan. Sige po. Tara, gumawa tayo sa gumawa usawan na na po eh. sa usawan. Ako na lang po. Okay. Yan, pwede na. Saan ba yung pamita natin? Ayan po sa lagayan. Ay, po. Sarap po, bagong luto. Wow! Bakit malalaki? Wala ba tayo ng liit? Ano pong maliit? Maliit na ganyan. Ha? Ay, mayroon po. Ayun po. Po, eto po. Oh, ang dami. Oh, Bigyan mo ako. yan po. Saan? Saan ba? Eto po. Masarap yan yung suka, ano mo. Gawan mo sabaw, no? Yan. O, lipat muna kay Nenay. Suka muna, no? Sige, lipat mo na. Din sa ano, sa usawan. Pagsawsawa ng bawang, sibuyas, at saka paminta. Mayroon ako paminta dito maliit. Tsaka suka. Masarap ba yan, Nay? Masarap Ay, oo, yan. masarap. Lalo na siya, pumasa ang nagano'n ito. Na sakap doon Ako pa. Hindi na lalagyan ng asukal yung suka. Ay, hindi naman. Ikaw naman. Palabiro ka naman. Ako kinilalagyan ko. Ay,
Hindi. Para medyo manamis-namis na maasim-asim. Ay, ikaw naman. Hindi naman sarap yun. Ating kapulunanan, may lagayan kayo po. Wala. Mamaya niyan, bukas niyan, nasa YouTube na kayo. Hello po. Tingnan nyo na bukas, no? Tingnan niyo po yung linuluto namin. Nasa TV na tayo. Ah, ito po yung cooking. Oo. Ako to, taga-palo lang ako ng ng bawang at saka sibuyas. Sandali. Hindi po ako marunong magluto nito. Si Apo Ngasak po. Ako taga-palo lang ako ng bawang, taga-pukpok. Ay, hindi ko magagawa yan, Nay. Hindi ko alam. Oh, ito ang sausawan. Lagyan ng suka. Tapos, paminta. Gusto nila, durog. Ito. Ganito raw ang nilalagay namin dito. Durog ko. Oo, ito raw. Ilagay ko dito. Tapos, lagay dito. Ay, kailangan malaki pala, no? Oh. Di ba, oh? Dami. Hmm. Daming bawang. No, mabango yan. Oo. Masarap yung maraming bawang. Tapos, lagyan ng suka. Wow. Perfect. Saga gusto ko may sili. Kuha ko sili, no? Lagyan natin ng Kung sa akin may sili, kukuha ko sili doon sa ano. lagyan ng asin. Oh, ito. Para kumpleto, lagyan ng asin. Oh. Oh, sige, kumuha ka ng sili mo dyan. Okay. Kuha ko sili. Yung akin. Wow! Okay. Okay talaga. Okay na okay. Finished product na. Oh. Isto na kaya kaslam ay kanin po tamala ya. Ha? Okay na? Okay na. Lulutan mo rin kain mo. Kaya na tayo, pumasok. Mapumasak. Kumakang platito at dasang korean eh. Butan ko sulo. Eh, wala maparas kami tanan mo rin eh. Ayan o. Sak. Kumakang pitil-tilan tayo. Oh, kuha ka na yung Tikman natin ang finished product. Harap. Dilarang mo. Wala nang maluto. Ang sarap, lasa-lasa yung ano, Ganyan. yung baboy tsaka manok. Alingas lang po. Pagdente ba yan? Yakali, alin mo na. Alingas lang. Okay na. Huwag na kaming kaya eh. O sige, dagdagan mo. Hindi po naman masira Hindi yun. na may pandito kayo. Hindi po masira yung kaya. Ang sarap. Mainit pa yun. Sarap. Mainit. Kanya niya po manyaman yan.
Ganyan masarap. Eh po, manakong ka na ang sabi. Ayun. Sige, kumuha ka. Hindi tinipid yung ano, ingredients na. Wow, babi yung pumas, may burger. Wow, sarap. May giniling na baboy Masarap tsaka pa. ano, manok. May manok, may baboy. Oo. Good, good siya, good. Ay, Masarap. bumababa kasi tumakas yung ngipin natin. Ay, Tumakas. susmaya. Woo! Oh. Tapos may Ha? ito po, sarap, mainit. Hindi ka na, ang sarap. Sarap. Gusto mo din? Labas mo naman. Sarap. Ayaw mo? Sarap. Dati hindi ako makakain ng maasim. Ano? Ngayon, pwede na. Kaya po kasi mainit. Ang sarap. Puro pagkain, kakain ko lang ng ice cream. Ay, hindi. Cake pala. Mahirap dito. Cake ang kinain mo. Mahirap po yung Nagsisinungaling ka yata. Nanagalog. Hindi naman tayo kumain ng ice cream ha. Apo. Cake ang kinain natin. Yung kinain ko. Hmm?